wala ka na. Paano ba ang mag-isa? Wala nang makasama ka. Kung paano imot mo na. Ano ang pag-ibig ko kung di rin lang laan sa'yo ang buhay ng ating mundo? Di ko alam kung paano bago ka lumisan. Sana'y maturuan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko at limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? Ukay daming bagay na hindi ko na alam, tulad ng lumuhat sa'yo ay magdamdam. Kahit naniwalang labis mo kung mahal, laman ang bawat sa ano aking gagawin kung